ni Steph sa Team Blenders. Hi mga lalabs! Mayong buntag! Welcome back sa aking channel. Kung bago po kayo dito, ako po si Yen. Yung mag-ama ko nakaalis na as usual. Hindi ako nakapag-vlog. As in, ang dami kong problema sa aking SD card. Hindi siya nag-film. Ewan ko kung anong nangyari. Dinilit ko na. As in, wala na siyang files. Dinilit ko na lahat. Tapos, ganun pa din. Hindi ako makapag-vlog. So, kahapon, the whole day, maganda sana yun kasi andyan si Bana, andyan si Sofia, walang vlog na nangyari at tapos sa bahay lang kami dahil sa aking SD card, nawalan ako ng gana. Pero ngayon, ginamit ko yung isa kong SD card as in, dinilit ko lahat, transfer ko sa iMac. Tapos, ngayon, ito yung gamit ko. So, sana hindi siya mapuno kaagad or kailangan ko talaga mag-edit ng puspusan. So, tignan nyo yung aking hair. Naligo ako kagabi. Ayan o. Diba maganda ba siya kung ano lang? Hindi ko siya Parang halata naman hindi nagsuklay, no? Kahit lagyan ko pa yan ng oil ba? No? Parang halata naman na hindi nagsuklay. Uso naman yan dito yung mga walang suklay. Pero, para bang kalkag ba kayo batignan? Ayan o. Parang buhaghag ba kayo tignan ba? Pero, ang lakas makasyakira ng aking hair. Ayan, ayan. So, kung bago po kayo sa aking channel, welcome sa mga bagong subscribers din. Thank you for subscribing. Pasensya na kayo sa aming mga vlogs dito. Wala masyadong ganap kasi nagtatrabaho din po ako. And, magpapasalamat tayo sa mga Team Blenders, sa mga Team Blenders dyan, kay si Steph, thank you, at napunta kayo dito sa aking channel. So, nagmamadali ako mga lalabs, free ako today, pero aalis tayo, pupunta tayong designer outlet. Anuin ko na lang to no? Kasi, bahala na. Ganunin ko na lang, no? Kasi kalkad ka ito ba, laing pangit tignan. Ganun. As in, nagleggings na ko ba, tinapulan style, kasi nagmamadali ako, dapat 10 to 11, andun na ako. Ayan. Ganun ko ng konti, kasi wala talaga ako angan. Nagkilay lang ako mga lalabs, walang lipstick. Wale lahat, kasi magmamask din naman, nagdala pala ako ng mask. Ganun. So, magsasapatos na ako. Nag-on na pala yung aking dishwasher kasi puno na para hindi na ako maghugas. Hindi ko feel maghugas ng plato this time. So, para hindi na ako maghugas. Ito pala yung susutin ko yung Michael Kors ko na sobrang tagal na. Sobrang tagal na nito pero hindi siya hindi siya yung napakpak ba. Yung isa ko kasi Michael Kors, yung puti, napakpak siya. Ewan ko kung bakit. Pero eto, sa Germany ko binili, itong brown. Ito siya. Ito yung pinakauna kong Michael Kors na shoe. Tapos, yung isa, dito sa outlet. Ewan ko. Maganda to siya kasi, hindi mo na kailangan mag-liston. Ano ba yung liston sa Tagalog? Please comment down below. Wala. Ayan o. Ayan siya. Kita nyo ba? Ayan o. Diba? Parang Keniko naman. Ayun. Tapos ang black lang para medyo tignan decente. Tapos etong brown na bag ko. No? Kukunin ko na yung bike ko mga lalabs. Tapos aalis na tayo. Maglinis ako mamaya pagdating. A few moments later. Hi mga lalabs! Nakabalik na ako ng bahay. And ipapakita ko sa inyo kung ano yung nabili ko. Ito siya, isang sapatos from Michael Kors. Bibili sana ako ng bag, dapat. Kaso lang, medyo nagmahal yung price nila. So, hindi ko na lang binili kasi out of budget na. Hindi pwedeng katulad ng dati na bili ng bili kasi wala pa ako anak ko dati. Ngayon, meron na. So, meron din akong biniling para sa kaspa.
kung nakaka-relate kayo, ito from the Body Shop, the anti-dandruff shampoo, ginger flavor. So, ginger siya, shampoo at saka conditioner. So, talagang amoy Louis A. Silang dalawa. Oh, talagang ito parang very strong yung conditioner. Yung sa shampoo, medyo okay lang. So, mag-amoy Louis A tayo papuntang trabaho. Pero okay lang yan mga lalabs. Kasi yung dito ko talaga, grabe. Yung mga kaspa, nag-ulbo na talaga kung nakarelate kayo dito dahil sa warm water. So, ngayon, yung aking binili is ito. Hindi ko alam kung anong pangalan. Pero ito yung binili ko. Ayan. So, ayan siya. Ayan. Medyo glitter here na black. And then, ito yung pangalan na Michael Kors. And nandito dun sa likod may Michael Kors. A few moments later. So, mga lalabs, naglilinis na ako ng bahay. Always nalang linis, no? Pag free, linis talaga ang makakita nyo. Pasensya na kayo at saka plancha. So, diba doon yung yung mga laruan ni Sofia? Itatry kong ilagay yung mesa namin na hindi naman nagagamit. And then, natatakot kami kasi Sofia palagi din nauuntog dyan. Nauntog siya kasi minsan nagtatalon-talon siya dun sa upuan namin. So, ililipat ko siya dito. Tapos, yung table ni Sofia at saka yung parang makeup niya, ilagay ko doon. Yun ang ipapalit ko. Tapos, alam nyo mga lalabs, naghahanap pa kami ni Bana ng magandang cabinet para dito. Ang problema kasi, if bibili ako ng cabinet dito, pagdating ng Christmas, ang problema namin is saan namin siya ilalagay kasi yan yung lugar na yan is for our Christmas tree. Kasi nasa gitna siya ng bayan. Ayaw ni Bana na walang Christmas tree. Sabi ko, maliit na Christmas tree. Sabi niya, sayang naman ako hindi gamitin yung malaki. Kaya, ganun. Ang hirap pag maliit ang bahay. So, yung mga halaman ko doon, yung mga orchid, pinapainom ko pa sila ng tubig. So, ayan. Yung mga aking mga babies, pinapainom ko pa ng tubig. Then, medyo maganda yung weather talaga today. So, maganda din maglinis. Ang dami kong gustong gawin, pero hindi ko magawa. Lagi naman talagang ganyan, 'di ba? Yung sinabi ko sa inyo na tumabi ako kay Bana, parang isang gabi lang yung nangyari. Kinabukasan, bumalik ako. Parang hindi ata si Sofia ang may problema. Yung parang anxiety na magkalayo kami. I think ako yun. Hindi ko ata kaya na malayo kay Sofia. So, kagabi, sabi ko kay Bana, nag-decide ako, kinuha ko talaga lahat ng mga foam. Wala na yun lahat. Malinis na yun doon. Pakita ko sa'yo mamaya pag akyat tayo. Tapos, doon ako natulog kay Bana. And then, yung camera naka-on. As in, palagi akong, tumitingin ko ano nang nangyari sa kanya. Minsan naririnig ko siya, nagmumurmur ba, nagyaw-yaw sa bed. Basta may mga sinasabi siya. And then, yun, kaninang umaga, 6 o'clock, gumising siya. Tapos, syempre, may araw na yan. Walang nakalagay, walang bed, walang nothing. So, iyak siya kaagad. Ganon, iyak siya kaagad. Tapos, pinuntahan ko kaagad, syempre, to the rescue si Mama. So, pinuntahan ko, tapos, ayun, para hindi pa niya, hindi niya alam. Tapos, dinala ko siya, hindi niya alam anong nangyayari. Dinala ko siya sa bed namin ni Bana doon, sa gitna. Tapos, ganun po siya. Tapos, maya-maya, parang tumingin siya kasi andun yung dada niya. So, kailangan ko talagang maging strong. Kasi parang ako ata yung may problema na nalayo si Sofia sa akin. So, mga 1.5 years ko siyang, tawag nito, nagawa. First day pa kahapon, so challenge ko yung sarili ko na ganun. Hay nako, ang hirap. Kasi gusto ko kasi si Sofia yung parang enjoy ko yung moment. Kasi isa lang yung baby. Tapos minsan lang yan sila maging bata. So, ngayon mga lalabs, dito tayo sa kwarto ni Sofia. So, kung makita nyo,
Walang laman. Wala na. Tinanggal ko na talaga at hindi ko na yon babalik. Promise. Kung mamiss ko man si Sofia, magdulog na lang may sa pikas kwarto. Doon na lang sa kabilang kwarto, diba? So, itong bed niya, meron ding space dito. Actually, na-figure out niya to kahapon. Tignan nyo anong ginawa. Nilagay niya yung kanyang mga books. Siya naglagay niyan. So, hindi ko yan aayusin kasi ginawa yan ng aking baby. Tapos, yung table niya, dito ka nilagay. Ayan. Tapos, may plano kami ni Bana dito, pero next month na, o this month, mga next month na kasi wala pa sahod. Ubus na budget ko. And then, dito, mag-aano ako ng mga damit na hindi nakasya kay Sofia. So, madami pa rin siyang mga damit na hindi pa magkasya and sapatos. Tignan nyo to. Ito yung sa Philippines pa. Si Mickey Mouse. Ayan. So, gusto ko siyang i-dispose na kasi pag hindi, dadami yung mga gamit niya. Tapos, magiging tawag nito, yung pang ano ba? Ito din, binili ko to sa The Hague. Doon sa isang prenatal store. At hindi ito nagamit ni Sofia. As in, hindi. I will try to set this aside. Baka magkasya to kay kay Arya. Si Arya yung naisip ko kasi si Arya baby pa, 'di ba? So baka magkasya to kasi hindi naman to nagamit. Kilala niyo si Arya? Si Arya yung anak ni Steph sa Team Blended. Kung kilala niyo. So sana magkita kami. Para tignan ko kung may mga maibigay ako for Arya na hindi nakasya kay Sofia. Na? Yung iba kasi ni-remembrance ko pa yung iba. Ang sakit pang i-let go. Let go. Yung ginawa ko lang dito sa shelves. So, andito din sa first shelves, hindi ko din siya nigawa kasi kulang ako ng time. Tapos, meron pa akong darating na order from AliExpress yung para sa mga underwears at saka sa socks. So, dito sa first is yung underwear at socks ni Sofia, yung mga scarf niya, yung mga mailots niya, yung mga leggings na kasama yung paa. Dito yan siya sa first part. So, yung second part, eto na yung, tawag nito, eto na yung winter na mga clothes ni Sofia. Bale, pinalit ko na sila sa summer. So, eto yung winter. So, ito yung kanyang cardigans. Ito pambahay. Ito yung for school niya. Ito yung leggings niya. Tsaka yung iba dyan pantulog. And then, ito din yung mga t-shirts at long sleeves niya. And dito din yung mga polo. Short sleeves and long sleeves. No? So, second shelves. And dito naman sa third, as ito yung mga summer clothes niya. So, kung makikita nyo, ito yung dresses niya na tinabi ko na. At saka meron akong mga 6 items dito na malaki pa sa kanya. Mga 5 or sizes 5 na yung binili ko. So, tinabi ko lang siya dyan para madali kong makita at madali kong maalala. And then, ito yung dalawang pantalon na hindi na magkasya sa kanya. Actually, this is size 3. Pero hindi na magkasya. So, hindi kasya yung sa legs, kaso lang yung sa tiyan banda. Hindi magkasya. So, ito din yung kanyang sleeveless na mga damit. Yung swimsuit andito. Yung kanyang short pants dito. Ayan. Mga short pants niya. So, ready na yan for next year. Ito yung kanyang favorite na lagi niyang ginagamit kahit saan. Dinadala niya yan. Kasi, nasanay niya. Yung parang cuddly blanket niya. Tsaka, ito ding jumper dresses niya. So, ito na yun siya mga lalab. Ilagay ko lang dito. Para madaling makita din ni Bana. So, madami pa akong wipes. Hindi na ako masyadong mag-alala dyan. Mga lalabs, galing na pala ako ng Lidl. Bumili ako ng spare ribs for Bana. Kasi 3 gabi akong magtatrabaho ng baka gusto niyang kumain. At saka madali lang lutuin. Salad kasi may shawarma kami. Tinapay kasi bread is life dito.
And then, ito yung dinner namin. Wala pala akong, ano, yung parang chicken legs. So, ito yung i-dinner namin. 3. 2 lang ata yung lutuin ko. Kasi minsan si Sofia naghingi din ng share. 3 na lang, 3. Okay lang 3. Tapos, tinapay again. So, ilagay yung tinapay. Tapos, may dessert ako na with strawberry filling. And then, salad kay Bana for tomorrow or ewan. Kailan niya kakainin. Tapos, mangga. And then, apple sap kasi naghahanap si Mister. And then, banana. Minsan si Sophie naghahanap dyan. So, yun lang. Mag-prepare muna ako for dinner para mamaya, i-on ko na lang lahat. Ready na. Parang... So, time na naman magluto, mga lalabs. Tapos na akong plancha. Grabe, naantok na ako. Wala akong tulog. Ay. Ang hirap. Inaantok na ako. Padating na yung mag-ama ko. Niluluto ko na yung mashed potato kasi yan yung favorite ni Sofia. Kaya, yun ang niluto ko. Tsaka manok. Para makakain siya ng, ano ba, yung masarap, yung gusto niya. Kuha lang ako ng broccoli sa baba. Hey, baby. Hi, baby. You miss Mama? Huh? Yes. Hi, Langga. Say hi. Shoes? Okay. Take off the shoes. This one too? Socks too? Yeah. Yes. Yes. Say yes. Hi, Mama. Hi, Dada. Dada, Mama. Dada and Mama, yeah. Magagawa, laging natutulalak, Hey, Dada, you need to make the mash and the gravy. Yes, wash your hands, yeah? Yes, moment. Yeah. Okay. Yeah. Wait. Wait. Oh. Yeah. Ito na. Wow. It's mango. Wow. Wait a second. Put this on. Wash your hands. Oh. Oh, baby. Okay. Don't do that, ano? Oh, here. Yes. Okay. Yeah? No, don't go there, Anna. Come, it's dirty. You were playing outside? Yeah, she said yeah. Yeah. Here. Come. Here, here's your juice. No, stop it. Here, Pia. No? It's juice. Come. Okay.
Siya kasi yung gumagawa ng gravy at saka ng This will be a lot. mash. I did put it a lot because the last time Sophia was not enough for her. Last time. It was only 4 potatoes. Yeah, but they were small. These are big. Mm-hmm. I did make it extra for Sophia because the last time she asked for more. Yeah, the baby's hungry. Yes, Dada's making your food now. Yeah. Sit down. You need to sit down. Daniel. Well, 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지